Mahigit dekada na si Mr. Elon Musk ay naging pinakakilala at sikat sa buong planeta dahil sa kanyang mga kumpanya na nagpabago sa iba't ibang industriya. Ang mga kumpanya ni Elon Musk ay PayPal, SolarCity, The Boring Company, Tesla, SpaceX at Neuralink. Lahat ng ito ay naging game changer sa kanya-kanyang industry na kinabibilangan nito at nangyari ang lahat ng ito sa loob lang ng maikling panahon. Dahil sa ganitong reputasyon na inaalog niya, wika nga, ang mga lumang industriya ng makabagong engineering at scientific approach, isa-isahin natin ang mga kumpanya ng tinaguriang Tech Jesus. Kung ngayon ka lang nandito, friend, pakipindot mo na ang subscribe button. Kung gusto mo ang mga ganitong video, pati notification bell na rin para ma-notify ka sa mga susunod kong videos. Dagdag mo na rin, friend, yung isang like. Paki-comment mo na rin sa ibaba kung may naisip kang topic tungkol sa science. Maraming salamat sa iyo, kaibigan, in advance. Elon Musk, bakit tinawag na Tech Jesus? Ang sa amin, wala pong boss-boss dito. Tanungin niyo po sinong boss niya. Hindi si Lord Jesus. PayPal. Noong 12 years old pa lang si Elon Musk ay nakagawa na siya ng video game na tinatawag na Blastar. Mula noon ay tinuruan na niya ang kanyang sarili na matuto ng computer. Noong 1999 ay binenta niya ang kanyang Zip2 na kumpanya sa Compaq sa halagang $307 milyong. Pagkatapos ay tinayo niya ang X.com, ang kauna-unahang online bank, at ito ang nag-acquire ng pangalan ng PayPal noong taong 2000. Noong 2002 ay binenta niya rin ito sa eBay sa halagang $1.5 billion. Nakuha niya dito ay $180 million. Ang PayPal ay nag-revolutionize sa banking industry ng person-to-person transaction at hindi involve ang papel na pera. Sa sobrang dali lang gamitin ang PayPal, kaya maraming nagsulputan ng mga online banking sa Pilipinas at naging normal na lang magbayad through internet kagaya ng Smart Money, GCash, DragonPay, OnePay, PesoPay, PayEasy, MallPay, WePay, 7Connect, Coins.ph, PayMaya, etc. SolarCity. Founded noong 2006 nina Peter and Lyndon Rive na siyang pinsan ni Elon Musk. Siya rin ang may idea ng SolarCity at nagpondo sa pagtatayo nito. Ang SolarCity na noon ay nangunguna sa residential solar panel installation sa US ay nakipag-merge sa Tesla noong 2016. Secret plan ni Mr. Elon Musk na ilipat na ang mundo mula sa paggamit ng fossil fuels patungo sa paggamit ng malinis na solar energy. Fossil fuels kasi ang pangunahing nagpapadumi sa atmosphere ng Earth at unang dahilan ng climate change. Ito ang tinaguriang The Secret Tesla Motors Master Plan, isang sikreto ni Elon na may mabuting layunin. The Boring Company. Dahil na-bored na si Elon Musk sa sobrang traffic sa US, kaya tinayo niya ang company na ito. Joke lang. Ang The Boring Company ni Elon ay naghuhukay ng malalaking tunnel sa ilalim ng lupa o boring a hole across America. Ito ay ginawa para mapabilis ang transportation time at makaiwas ang mga sasakyan sa traffic. Mahalaga rin ang mga tunnel na ito at pwedeng magamit sa emergency. Panoorin mo ang video ko about coronal mass ejection o CME tungkol sa paggamit ng mga tunnels. Tesla. Automatic na mga kotse naman ang ginagawa ng Tesla company ni Elon Musk na may electric battery at pwedeng i-charge na parang cellphone lang. Hindi man siya ang kauna-unahan na gumawa ng electric car, pero siya naman ang nag-boost para makabalik ang nawalang technology na ito. Ang Tesla cars ay isa rin self-driving car. Ibig sabihin, kaya nitong mag-drive mag-isa kahit walang tao na driver. Gamit ang mga sopistikadong kamera sa paligid ng kotse at computer,
para ma-monitor ng Artificial Intelligence o AI ang mga bagay sa labas ng kotse. Ang latest ng Tesla ay ang truck nito na tinawag na Cybertruck. SpaceX. Kapag nagpalipad ng rocket sa space ay kailangan ng mga booster para makatakas sa gravitational pull ng Earth. Ang mga booster ang nagpapaangat sa isang rocket palabas ng Earth. Pero hindi na nagbabalik pa sa Earth ang mga boosters na ito. Ganito ang lumang space technology na nagdulot ng maraming problema. Unang problema, ang mga booster na ito ay bilyong dolyar pala ang halaga. Napakamahal kaya malaki ang nawawala sa tax ng mga tao. Pangalawa, ang mga ito ay nagiging dumi o space debris sa labas ng orbit ng Earth na palutang-lutang sa palibot. Ikatlo, ang mga lumulutang na debris na ito ay magiging dahilan ng sakuna sa iba pang satellite gaya na nangyari sa movie na Gravity. Dahil sa mga problemang ito, kaya inimbento ng SpaceX ang bumabalik ng mga rocket booster para muling magamit. Malaki ang natitipid ng SpaceX sa ganitong technology ng pagre-recycle sa mga booster. Sa pagdami ng productions ng mga bumabalik ng mga booster, ay magmumura ang cost nito. Kapag nagmura ang cost nito, ay magmumura rin ang pamasahe papunta sa space. Dahil dito, kaya magiging posible na ang turismo sa space. Layunin rin ng SpaceX na pumunta sa Mars kaya ginawa niya ang kanyang BFR na ang kahulugan ay Big Effing Rocket. Big Falcon Rocket na tinawag rin niya na Starship. Plan B ito ni Elon Musk kung sakali na magkaroon ng sakuna sa Earth upang maligtas ang tao. Sakuna kagaya ng pagbagsak ng asteroid, digmaan, pandemic, AI singularity, etc. Panoorin mo ang video ko na meron bang pag-asa mabuhay ang tao sa Mars? Ang pagsasanib, Tesla and SpaceX. Hindi pa nagtatapos dito ang pagiging tech Jesus ni Mr. Elon Musk dahil nag-merge pa ang Tesla at SpaceX para magtayo ng tinatawag na Hyperloop. Ang kauna-unahang Hyperloop na train na ito ay propose ni Elon Musk noong 2013 na parehong pang-pasahero at pang-cargo na may bilis na hypersonic. Ang hypersonic speed ay mas mabilis pa ng 5 beses kaysa speed of sound. Ang Hyperloop ay isang saradong tubo na air-sealed wika nga kung saan tatakbo ang train para iwas sa air friction na siyang nagpapabagal sa anuman tumatakbong bagay. Pwede itong ikumpara sa space kung saan walang hangin doon. Kaya mabilis ang mga bagay na naglalakbay sa space. Ang Hyperloop train na ito ay hindi apektado ng anumang weather, banggaan, at twice na mas mabilis pa sa eroplano, etc. Hyperloop ay isang solusyon sa matinding traffic at para magamit ang time sa makabuluhang bagay imbis na sa paghihintay. Ang kauna-unahang bansa na susubok sa commercial Hyperloop ay ang Abu Dhabi, UAE sa taong 2020 at nagkakahalaga ng 20 million at 40 million per kilometer. Neuralink. Ang Neuralink technology na ito ay tinawag na Brain-Machine Interfaces o BMI. Maglalagay ng libo-libong electrode sa loob ng masalimuot na utak ng tao. Ang unang dahilan kung bakit ito na-develop ay para gamutin ang may mga neurological conditions, sakit kagaya ng Alzheimer's disease, dementia, and spinal cord injuries, etc. Sinabi ni Elon Musk na habang tumatanda ang tao ay panigurado na makakaranas at hindi talaga maiiwasan ang mga nasabing sakit. Nag-aalala naman ng iba na baka may side effects daw ito sa tao kapag in-implant dahil delikado raw ang namang gagawin sa utak na isang sensitibong organ. May side effects ba kapag tinanggal ang mga electrodes na ito? Meaning kung magkakaroon ng brain damage ang isa? Ang mga tanong na ito ang pinatunayan ng recent video ni Elon Musk na hindi totoo ang mga pagdududa at na hindi dapat mag-alala. Panoorin natin ang direct experiments sa mga pigs na naging matagumpay. Panoorin mo lang hanggang sa dulo ang video dahil may isa pang revelation si Elon sa kanyang mga disciples. Isang sikreto na magbabago sa kasalukuyang technology ng eroplano. Well, I'll walk right over and show you.
So what we have in pen number 1 is Joyce, and she does not have an implant. Obviously healthy and happy. We're trying to get Gertrude out. And this is how you know it's a live demo. She's like, trying to eat something in the corner of her pen. Sometimes the pigs are a little shy. So here's Dorothy. And in the case of Dorothy, Dorothy used to have an implant, and then we removed the implant. So this is a very important thing to demonstrate is reversibility. So if you have a Neuralink and then you decide you don't want it, or you want to get an upgrade, and the Neuralink is removed, is it removed in such a way that you are still healthy and happy afterwards? And what Dorothy illustrates is that you can put in the Neuralink, remove it, and be healthy, happy, and indistinguishable from a normal pig. Oh, thanks, Dorothy. This is a real live demo. All right, here we go. Great. Okay, great. Okay, this is a high energy pig. All right, Gertrude, thanks for coming out. So what the beeps you're hearing are real-time signals from the Neuralink in Gertrude's head. So this Neuralink connects to neurons that are in her snout. So whenever she snuffles around and touches something with her snout, that sends out neural spikes, which are detected here. And so on the screen, you can see each of the spikes from the 1,024 electrodes. And then if she snuffles around, touches her snout in the ground, or you kind of feed her some food, pigs love food, then you can see the neurons will fire much more than when you're not touching the snout. And that's what's making the beeping sound. All right, cool. So as you can see, we have a healthy and happy pig, initially shy, but obviously high energy and kind of loving life. And she's had the implant for 2 months. So this is a healthy and happy pig with an implant that is 2 months old and working well. Yeah. And then we actually have, I'm sure how this works, so we said, well, what if we do 2 Neuralink implants? And we've been able to do dual Neuralink implants in full Neuralinks implanted. And again, healthy and happy and indistinguishable from a normal pig. So it's possible to have multiple links in your head and have them all be sending out signals and be working well. All right, so we just showed you a demonstration of reading brain activity. And probably see that. As I was saying, each of those dots represents a neural spike, and the blue chart at the bottom is showing an accumulation of neural spikes in that region. So in terms of additional brain reading activity, when we have, say, one of our pigs on a treadmill, pig on a treadmill, it's a funny concept, really. And we take the readings from the neurons, and we try to predict the position of the joints. And so we have the predicted position of the joints, and then we measure the actual position of the joints. You can see that they're almost exactly aligned. So we're able, with a wireless neural implant, to actually predict the position of all of the limbs in the pig's body with very high accuracy. Brain regions, some regions require delicate stimulation, some require a lot of current, and you want obviously no harm to the brain over time. And the way part of the way we analyze the stimulating neurons is with a 2-photon microscopy. I always have trouble pronouncing that, microscopy. And it's very impressive technology. You can actually literally see in real time how the neurons are firing. So the red sort of things are the neurons. The red sort of flashing things are the neurons firing. Or I should say the
the electrodes firing. So the red things are electrodes firing, and then the green are the neuron bodies responding to the current from the electrode. So you can see them lighting up different brain regions. And then by carefully controlling the electric field, you can actually have one electrode influence possibly 1,000 or 10,000 neurons. So although you might only have 1,000 electrodes implanted, you could be influencing millions of neurons. And this is just a similar chart showing stimulation at different power levels. Gaya nga ng nasabi ko, ngayon ay pumunta naman tayo sa isa pang secret revelation ni Elon tungkol sa eroplano. At some point, I have a design in mind for an electric supersonic vertical takeoff and landing plane. And I think there's a particular opportunity for a supersonic vertical takeoff and landing electric jet. Supersonic electric jet. Vertical takeoff and landing electric jet. A supersonic electric vertical takeoff and landing jet. An electric jet. Ang revelation na ito ni Elon ay malamang aalogin na naman ang lumang airline industry ngayon. Kaya hindi na magtatapos ang kanyang nickname na Tech Jesus.